Hello guys, meron akong plano. Today is Tuesday and si Dan late siya uuwi. Tumawag siya kanina and late daw siya uuwi. 6:37 na ng gabi. 6:37 and sabi niya siguro mga ano na siya, 7 plus na siya makakarating ng bahay kasi sobrang busy niya. So yung gagawin ko is prank ko siya guys na mahihimatay ako. Kasi kagabi, masakit yung ulo ko. So parang meron namang background yung ating masakit yung ulo ko kagabi. And sabi ko sa kanya, masakit yung ulo ko. So naglagay lang ako ng tiger balm. Hindi ako uminom ng kahit na ano. And then, kanina, nawala na siya kagabi, tapos nawala na siya ngayon, hindi masakit yung ulo ko. Nag-tea din kasi ako kagabi, so I think that helped as well a little bit. Ngayon, wala na akong sakit ng ulo. Tumawag siya kanina, kasi nga, sabi niya sa akin na malilate siya, tapos sabi ko, alam mo masakit yung ulo ko, kahit na hindi naman. So sabi ko, I think my headache is getting worse. Char. Sabi niya, uminom ka ng headache tablet, dalawahin mo, sabi niya. Plano ko is pagdating niya mamaya, parang nasanay na kasi siya na lagi ko siyang ginugulat, and sometimes pinifilm ko pa na ginugulat siya. So, ilalagay ko yung camera dito sa couch. Diyan. Ilalagay ko kayo dito. Kasi nga, di ba, parang normal na to sa kanya na may nagfi-film sa kanya kapag ginugulat ko siya. Para hindi siya magtaka kung bakit may camera. Tapos yung plano ko, sana makuha natin ito na maayos. Wait sa! My gosh, baka dumating bigla tapos hindi pa ako nakapag-acting. Wait sa, ayusin natin yung acting natin, guys. Wait sa, ha? Wait sa. Ilagay ko lang kayo ng maayos. Yan. So, yung plano ko is... Oh my gosh. Yung plano ko is ganyan. Bali, gugulatin ko daw siya, no? Dito. Wait, i-on natin yung lights. Yan. So, gugulatin ko daw siya. Para hindi lang naman like, nakatayo lang siya, tapos bigla akong matutumba. So, gugulatin ko daw siya. And instead of gulat, matutumba ako. Paano ko ba gagawin? Paano ako tanga? Pagod pa naman yun sa trabaho. Baka masapak ako nito ng asawa ko. Gulat. Tapos, kuha ba sa camera? Dito daw ako matutumba. Sure! Okay. Kaya ba natin to? Kaya natin to. Maya-maya pa siya eh. So, mag-practice muna tayo. Dito. Tapos, instead of gulat, paano ako matutumba? Hindi ako marunong umarte. Ang arte-arte ko na. Pag ko na lang sa kanya, pag-hug ko siguro sa kanya, no, tapos bigla akong sasabihin ko, I'm dizzy. Okay. Kasi nagkikiss kami niyan, tas hug. Kasi hindi naman ako marunong na magtumba na ako lang mag-isa. So, sasabihin ko, I'm dizzy. Okay, try natin. I'm so nervous. Try natin. Baka talaga, feeling ko talaga masasapak ko nito kasi busy siya. Maaga yun gumising para magtrabaho. Tapos ako kung ano-ano pinagagawa ko sa kanya. And yung gagawin ko, i-flip ko din yung screen para hindi niya makita yung screen. Para kapag natumba na ako, hindi... Ewan ko. Tingnan natin. Hello, babe. Hi, babe. I'm on my way home now. So I'll be home in about 15-20 minutes. Okay. Cool. Babe. Love you. See you soon. Love you, my love. Bye. Bye. Gusto ko sana sabihin na masakit pa yung ulo ko. Kaya lang mamaya na natin sabihin. My gosh! Okay. So, uuwi siya 15 to 20 minutes daw. Prepare ko lang yung dinner niya guys ha. Ilagay lang natin sa air fryer kasi sabi ko kanina sa kanya, pagdating niya sa bahay, prepare na yung dinner niya. Hindi niya alam na ipaprank ko siya. Wait, prepare ko lang yung dinner. Dito na siya guys. Hindi ko narinig yung door. Good haircut, my love. You look really guapo. Try natin mamaya. Buisit. Ay, ano ba yan, babe? Hindi ko narinig. I didn't hear the door. Bigla na lang nag-open to. Sana in-open ko to kanina, no? Para narinig ko. Kino-close ko kasi to kasi ino-on ko yung heater and gusto ko yung heat nandito lang. Anyway, babe, look at this. Handy-sam. It's not cooked yet. Are you going to have some tonight? Yeah, you can try it tonight. Guys, it is the next day and because nag-fail yung ipaprank sana natin sila kahapon, I will do my best to continue it today. So if this video is up right now, that means it's a success. Or maybe not. But we'll see. I will do the same thing. So yung plan natin stays
the same. Ilalagay ko kayo dito sa couch. And meron akong backup plan. Just in case, like, buhatin ako ni Dan or hindi ko alam kung anong gagawin niya sa akin. Hindi ko alam. Depende sa acting ko nito. Maglalagay ako ng camera dito. Dito. Phone lang kasi yung isang camera ko, si Dan yung gumagamit. So, nasa kanya. Hindi naman pwedeng kunin ko muna sa car, diba? Kasi wala nga siya. So, ilalagay ko yung camera dyan. Facing that way. Kasi dun ko siya like gugulatin at dun daw ako mahihimatay. And, saan pa? I think I will put the iPad here. Lalagay ko yung iPad dito para naman it's facing that way. Just in case. Hindi ko alam. Para lang ano. Tapos hindi naman obvious yung iPad kasi itatayo ko lang siya. Nanood daw ako ng movie. And yung phone, hindi naman niya siguro mapapansin yung phone doon. Pero yeah, the camera will be right here. And hinihintay ko lang yung tawag niya kasi sabi niya, tatawagan niya daw ako. He's having a late night again tonight. Kawawa talaga si Danny Boy ko. 2 consecutive nights na busy siya sa work. So, it's now 6:23 ng hapon, guys. And hindi pa siya tumawag. Sabi niya, tatawagan niya daw ako kapag malapit na siya sa bahay para makapag-start ako magluto. Kasi sabi ko sa kanya, tawagan mo ako para alam ko kung kailan ako mag-start magluto. Tapos pag tumawag siya mamaya, sasabihin natin na masakit yung ulo ko. So, sana success. And just in case you guys will ask where I got this like sweater maxi dress from, it's very cold. That's why I'm wearing like socks. Pero, I got this from the thrift store. As in, sobrang tagal na sa akin ito. Doon pa to sa Pilipinas. Sa tabi ng bahay namin, merong one time. Kasi I don't think meron pa din ngayon yung ukay-ukay. Pero yeah, merong ukay-ukay noon. And doon ko to nabili. And nung binili ko siya, like, hindi ko pa nakilala si Dan. Sobrang tagal na talaga nito sa akin. And nung binili ko to, sobrang ano pa nga nito eh, very loose. Now, it fits me perfectly. Pero, yeah, yung plano ko sana, the reason why I kept this, kasi sobrang ganda pa ng quality niya. And yung plano ko sana, ika-cut ko siya dito, i-DIY ba? Eh, ngayon, timing na sobrang lamig. So, sabi ko, hindi ko na lang to ika-cut. Kasi kapag kinat ko to dito, ang lamig. So, yan. There was a point in my life na I was really into skulls. Ito. And I actually DIY'd one of my t-shirts na merong skull na parang inano ko siya ba? Ginupit-gupit ko yung likod ng... I'll do my best to insert a picture here. But, yeah. There was a point in my life na I really like this. Yes. Anyway, set up ko lang kayo para ready na. Wala lang. Gusto ko lang sabihin na galing to sa ukay-ukay just in case people will ask. Pero yeah. Again, okay lang to ditong camera kasi sanay na siya na lagi natin siyang ginugulat. Tapos may camera dito. Kahapon nga, nakakaloka. Diba na-fail tayo? Nakita niya yung camera, hindi nga naka-on kasi bigla na lang siyang dumating. Hindi ko narinig. I-open ko pala yung door mamaya para marinig natin pagdating niya. Kasi hindi ko narinig na in-open. Kapag ako talaga ninakawan dito, bigla na lang dumating dito yung nagnanakaw. Hindi ko maririnig. Nakakaloka. Kasi sinasara ko siya lagi. Kasi nga sobrang lamig. Tapos, kapag in-on ko yung heater, kino-close ko yan para hindi lumabas yung heat. Anyway, i-open natin yan mamaya pagtawag ni Dan para sure talaga na marinig natin siya. Kasi naririnig ko naman yung garage. Kapag open to, naririnig ko nag-open yung garage. Tapos after pa ng garage, mag-open pa siya ng pinto ng bahay. Yung naririnig ko lahat. Pero last night, hindi ko talaga narinig. Anyway, yeah, dyan kayo. Kita ba? Wait, kita naman siguro, no? Yeah, kita naman. Ayusin natin. Ganon. Hello, Manab. Hi, babe. I'll be home round about 20 minutes. Okay. Yeah. Alright, cool. Just letting you know. Yeah, Sorry, babe. my headache is really, really bad. Is it? Yeah. What do I do? Go to the doctor's tomorrow, or? Yeah, we'll see what happens tonight. Okay. Oh, yeah. Yeah.
Tama na yan. Ano ba yan? Kung ano-ano lang pinagagawa ko. Kawawa din yung asawa ko. Sabi ko sa kanya, masakit yung ulo ko. Dadalhin niya daw ako sa doktor. Wait, so sabi niya 20 minutes, di ba? Check lang natin, ha? Anong oras pa yun? Tama lang. Okay. You back? Are you serious? You're faking. Prank. It's a prank. It's a prank. I can see your camera. I can see your camera. Let me think of it. I'll do it. You want to take this one? You don't want Oh, you don't want Oh, you're alive! You're alive! What if I actually made it? I'm so bad. I did really well as well. I did really good. So your headache, I think, a lie, what you were saying before? That was a fail. What do you think of my prank? Stupid. Ginalingan ko pa naman. I was so nervous, man. Ay, ano ba yan? Kakainis naman to. Ano ba yan? Wala siya ka-support sa aking prank. Visit! Babe, was it really bad? What? My acting was Yeah, bad? it was. It was really bad? It was How do you do it? better than that. Gugulatin ko sana siya. Hindi ko na lang siya ginulat kasi busy siya sa work. Baka masapak ako. Anyway, ano ba yan? Nakakainis naman to si Danny Boy. Feel na feel ko pa naman yung prank ko. Para tuloy akong tanga. Humiga pa talaga ako doon. Ang init, kinabahan ako doon. Sobrang gumaganon talaga yung dibdib ko, oh. Ano ba yan? Tapos na kami mag-dinner, guys. Na-feel yung ating prank. So, manonood na lang kami ng Netflix na dan. Mag-skincare lang ako. Anyway, itong nasa lips ko, ito yung With Me na lipstick. Meron silang promo na free shipping sa Philippines, guys. So, ililive ko yung link sa description box if available pa din yung promo. And, yeah, this is the shade Mood Signal. Ang ganda nitong lipstick na to. Hindi nga lang siya super long-lasting, but it's very easy to apply. And the formula is really good. Aside from the, like, yun, hindi siya naglalast long sa lips. See, nag-fade na yung gitna, pero yun lang naman. And dalawang beses na ako kumain, ilang beses ako uminom. So, yeah. It's actually not bad at all. Mag-iisip tayo ng ibang prank para next time. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi every time na may ginagawa ako, laging tinitingnan nasin yung camera. And iisip niya prank. Akala ko makakaano tayo kanina, makakalusot tayo kanina. Kasi nga, usually ginugulat ko siya. Ano kasi, iniba ko siya last minute. Kasi nga napaka-busy ni Dan. Tapos nakita ko pa ang daming dala. Kapag ginulat ko siya, baka magalit. Kasi nga, diba, he had like a long day sa trabaho.
So, yeah. Sabi ko lang sa kanya, hindi na kita gugulatin kasi I'm busy. O, diba? Hindi nag-work. Anyway, yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good. Bye. Mwah.